Hello mga bay, nandito kami sa Chinese restaurant. Maingay. Pero nandito mo kasama kong anak ko sa labas. Ayan. Sige, mag-hi ka na siya. Hi ka sa kanila. Ayan, nandito kami bay sa Chinese restaurant. At kain kami ng bangus. Nilagang baka. Ano kasi? Salamat ng marami. Oh, dito ka, dito, bebe. Hi. Hello. Hi. So, ayan, nandito pang. Saan natin ilagay yan? Dali. Tingnan muna natin dito. Ayan. Yung kanin, kanino to? Sa'yo? Lagay ko na lang. Ayan, sige. Ito yung ano yan, bato? Yung anak ko, adik na sa selfie din. Kaya mo na si Mama. Ayan ba, yung mga shrimp. Buttered? Ano ba yan, buttered? May mais pa siya. Diyos ko, may anagon. May anagon ba? Anagon. Kalamar. Dayon, isa may calamaris. May calamaris ba? Na ay ulang kakao naglawas. Okay. Kay puro na lang ulo. Puro na lang ID. So nanay lawas. Dayon na ibangos. Yan, hello. Ito yung mukha ng ano. Ayan, mga kauban na mo diri. Ay, nahubog mo. Hubog ka na, bebe? Naluya na. Naluya na, nahubog na si Lulutasyo. Say hi. Hi Ma, say hi. Say hi to daddy, daddy. Say hi to daddy. Hi Daddy. Hi daddy. Ayan. Si Ruchi. Hello. Ayan, si Bay Ellen. Ay, okay, sige. Ano? Salamat, may bango sa sinigang ko pala. Salamat, Bay ha. Kanino yung pula? Sa'yo, Pilambe? Ay, sa'yo pala yan. Okay. Ay, dyan lang. Ayan, may sinigang na bangus. Ay, Diyos ko, napakalami. Sige, nagkaon na, bebe. Kami sa UTC, sa Chinese restaurant, pero yung mga ulam nila pang Pilipino. Okay? So, sige, magpasalamat namin. Salamat sa lahat ng mga pagdalaman sa nag-discuss. Salamat sa ilang pagkain. O, dito na lang may